actually, dito ko na lang siya inilagay yung mga snacks sa ibabaw ng Hi guys! Christine is our family body today. Nandito kami sa Ivy. Ayo, Christine! Ay, budget naman, Christine. So, nandito kami. Bibili ako ng electric fan. Naghahanap ako ng kasi parang namamatay na ako sa init. Yun. Bet ko yung black. Yun yung black guys. Yung black. Pero ano siya. Medyo mahal yung black. Pero okay, parang mahal siya. Pero meron black na 800 plus. 849. Ang bet ko siya. Kailangan ko kasi kanina talaga nagpakaw ng mga orders. Talagang sobrang parang mamamatay sa inyo talaga. So, ayun. So, sumahan nyo ako guys sa military. Yung quality niya guys, tibay. Dahil konting-konti lang talaga yung clip ko doon sa yung pamimili ko doon sa sa Unitap. So actually bumili nga ako ng tsaka hindi ko siya na-haul kasi alam niyo nung dumating kami dito, medyo na busy talaga ako guys, mga these days. Sobrang busy, as in sobrang busy talaga. So yun nga, bumili lang kami ng electric fan kasi yun nga, sabi ko, sobrang init dito guys. So, maraming kalat. So, ipapakita ko ng electric fan. Ito yung binili kong electric fan. Pasensya na sa mga makalat dyan ng mga laruan. Then, mamaya, lilinisin ko yan. Tapos yun, ano lang to, yung price ito is nasa 700 pesos kasi 699 and 75 cents. So, 700 na rin. So, yun. Kasi kailangan ko talaga yun. Kasi pag nagpapak kasi ako ng items, pag mga orders, favorite spot ko talaga itong yung kainan namin na table. So, dito talaga ako umuupo. So, yun. So, sobrang para akong mamamatay sa init talaga. And so, dahil, alam niyo naman ako, hindi ako bumibili talaga pag hindi talaga kailangan. So, dahil kailangan ko, ipapakita ko sa inyo ngayon guys, yung mga nabili ko na tapos, yung mga snacks ng anak ko. So, ipapakita ko siya. Actually, dito ko na lang siya inilagay yung mga snacks sa ibabaw ng tawag dyan, refrigerator. So, dyan ko siya inilagay. So, eto yung nabili ko kahapon. Doon sa nabili ko siya sa Unitap. So, mga stocks na to guys, sobrang tulong kasi pag umaalis kami ng anak ko, kasi yung may nagtatanong yung yung mga snacks na pwedeng ipakain natin sa anak natin. So, ito yung mga to-go na snacks na dinadala ko. Kasi pag umaalis ako, pasok lang sa anong yung pwede kong pasok sa bag. So, pag umaalis ako, ito yung mga dinadala ko talaga. Kasi, sobrang magastos. Alam natin yan mga mommies. Sobrang magastos talaga pagkasama natin yung anak natin. So, this week, parang everyday ako umaalis kasi minsan namimili ako ng mga product, may meet up ako. Yun, sobrang busy. So, dahil
everyday, pag sinasama ko talaga siya, everyday talaga, dala-dala ko yung anak ko. So, kailangan ko ng snacks. Kasi pag hindi, bibili talaga ako ng snacks. So, yun. Kailangan may meron akong water, snacks yung favorite niya talaga yung mga tawag dito, cereal. Yun yung favorite niya. Saka matagal yung nauubos yun. So today, dahil wala akong ziplock, ito yung sa mga walang budget na ziplock. Actually, hindi ko talaga siya advisable. Pero kung hindi nyo pa afford yung ziplock bag, mas maganda kasi yung ziplock bag o yung mga small na tawag dito, plastic container. Pwede nyo paglagyan ng mga snacks. Pero since hindi ko siya na-budgetan yung ziplock bags, mas ubos na rin yung mga ano. Kasi yung ziplock bag, pwede ko siyang i-reuse. So ito yung ginamit ko. So, ayan. Meron akong wafer dito. Wafer, tapos talagang sinadya ko talaga siyang bilhin para sa mga snacks talaga. So, ayan. So, meron din akong wafers. Tapos, bigay lang to. So, guys. Ito yung cereal to. Yung Honey Star sa cereal. So, hindi naman gano'ng kalaki yung binili ko. Pero, ayan. Ito yung ginamit ko. Yung plastic cellophane lang. Ito yung ginamit ko, guys. So, actually, sandwich bag to. Para sa mga lalayan ng sandwich. So, ito yung ginamit ko. Kasi wala talaga akong ziplock bag. Naubusan ako. Tapos, yun. Kailangan ko budget yung money ko. So, dahil wala akong budget. So, ito lang muna yung ginamit ko. So, ito. Ayan. Ito yung ginamit ko. Tapos, nilagyan ko lang siya ng nilagyan ko lang siya ng scotch tape. Ayan. So, pag kumaalis ako, ito talaga as in, talagang ito talaga yung to go na snacks talaga. So, inilalagay ko lang to sa bag. Tapos, yun na. At minsan, magdadala ko ng 2 piraso, ganon. So, ayan. Ito yung snacks na. Tapos, meron din dito. Ito yung snacks na to. Hindi ako bumili nito. Bigay ito ng yun yung kasi super blessed kami kasi marami nagbibigay ng snacks. So, eto, bigay ito ng kapatid ng asawa ko. So, eto, inilayan ko lang siya dyan. Yung lemon square, tapos watatops. Yan. And, yun, we're so blessed kasi marami talaga nagbibigay. Tapos, eto naman, Graham to. Binili ko din to sa guys, sa Unitap. 29 ata ito. So, inilagay ko siya dyan kasi gustong-gusto to ng anak ko. So, ayan. Para hindi siya tawag doon. Para at least, crispy pa rin siya. Kahit Kasi, kailangan ko din mamili ng mga ng mga biscuits na kakainin niya. Kasi namimili din siya talaga. Yun, yan yung snacks na, yan. So, dyan ko siya inilagay. Tapos, meron akong snacks. Tinatago ko yung snacks, guys. Ito, body to. Hindi ko siya inilagay. Ayan. Kasi, yung snacks na yan, guys, hindi naman papaabutin ko ng 1 month. Kasi alam niyo naman, namimili ako once a month talaga para sa mga maramihan. Kasi every sahod naman, bumibili pa rin naman ako ng snacks. Gusto ko lang talaga is, tapos yun nga, gusto ko lang talaga may on hand talaga. May nakahanda lang ako talaga mga food kasi yung anak ko talagang, ewan ko, isa lang yung ko pero sobrang bagatos. Tapos yun, gusto ko lang talaga may nakakain kami pag alam mo yun, nagugutom kami, ganon. So malaking bagay talaga pag ganon. Tapos every kinsana naman bumibili naman ako ng fruits. Tapos yun, pagdagdag na rin yun saging, yung mga actually papakita ko rin sa iyo yung prutas. Tapos yun yung mga snacks. Hindi ko siya papaabuti ng 1 month, but at least nakastock kami dyan. At saka hindi naman siguro namin mauubos yan within 1 kinsena. Sabi naman yun. So, ayun. Tapos, pasensya na. Don't judge me kung nakita niyo yung aking refrigerator kasi hindi talaga siya ganun ka-organize. Okay? I know budgeting pero hindi ako ganun ka-organize sa tao. Basta alam kong malinis lang tapos yun na.
So anyway, so wala akong egg today kasi kahapon ako namili ng grocery for this week sa aming ulam. So hindi ko na siya pinigtas sa inyo guys kasi konti lang naman talaga siya. Gusto kong mag-haul pag yung once a month lang yung ano kasi medyo marami yon. So yung egg later ay yung asawa ko lang pinabili ko. So wala kaming egg. So eto yung bread. Before tayo pumunta sa bread, dito muna tayo, no? Oops! So, ayan, wala naman. So, nakikita nyo, dahil wala akong ziplock bag, naubusan nga ako. So, yung cellophane pa rin, yung ginagamit ko. Pero, guys, hindi ko siya advisable yung cellophane. Kasi, alam naman natin, hindi talaga maganda yung plastic bags talaga. So, ako talaga yung mga plastic bag, ni-reuse ko talaga siya. As much as I can. Kasi, alam mo yan, save the planet. Alam na yun. So, ano. Tapos, eto, nag-spaghetti ako. Eto guys, eto yung mga favorite ko. So, talaga, I'm so happy na bumili ako ng plastic container. So, this is pasta. Ayan. Actually, nung niluto ko yung pasta, guys, tatlong kainan. So, last na kainan na to. So, yan lang yung natira. So, para yan mamayang gabi. Para sa dinner. Tapos, eto, may bread. Ayan. So, yun lang yung aming dinner mamaya. So, malaking tulong kasi ilang days akong busy. So, paggabi, umuwi ako ng mga hapon. So, minsan hindi na ako nakakapagluto kasi naglalaba ako. So, malaking tulong na hindi na ako nagluluto. So, ang ginagawa ko is nagluluto ako ng spaghetti. Marami. Yung 1 kilo, hindi ko man siya inubos yung 1 kilo na pasta. Pero, tawag dito, may tira lang na konti na pasta noodles. Pero, yun. Tapos yung isang pack talaga ng sauce. So, yun yung inano ko. Kasi yung pinakita ko sa inyo yung last, diba? May dalawa pa akong extra na. Actually, yung pasta ko, guys, tipid talaga yun. Walang walang sausage, walang hotdog. As in, plain lang talaga yun na, pasta sauce, at saka, yung ground pork ko. So, yun lang. Tapos, yung maliit na, condensed. Yun lang yung ginamit ko. Tapos, konting sugar. Yun lang. Kasi favorite talaga ng asawa ko yung medyo matamis talaga na pasta. So, ayun. Malaking tulong siya sa akin. So, gusto ko talaga na may naka-onhan akong mga snacks o mga pagkain sa ref. Kasi syempre, alam na yun, iba yung feeling sa tayo na nanay. Gusto natin yung anak ko parating nag-open sa refrigerator. Gusto ko meron siyang nakakain talaga. 'Di ba? Kasi, para sa ba yung paghihirap natin kung alam mo yun, yung anak natin, hindi natin ng mga gusto nilang kainin, diba? So, ayun. Tapos, eto, yan, wala na yan, guys. Yun, sa ilalim, lang to, malunggay, bigay sa akin yan kanina ng mother-in-law ko, kasi marami siyang malunggay doon. So, ayun. So, eto lang, so, finally, nakabili din ako ng mga plastic container. So, yan. Meron akong papaya para lang. Tapos, ito. Please leave comment down below, guys, kung ano ba yung technique ninyo. Kasi yan, mango ito. Tapos, in-slice ko lang siya. Ayan. Pasensya na sa dumi, ha? Tapos yan, leave comment down below guys kung alam nyo kung paano siya. Kasi actually, sobrang mura ng mangga. 60 pesos ang kilo. So, bili ako kahapon ng 1 kilo. Kasi yun nga, 100 pesos yung budget ko for the fruits. Tapos yun, saging lang din. Ni-slice ko lang siya kasi para anytime gusto nilang kumain, meron sila kakain, hindi nila kailangan mag-slice. Alam mo yun. Pero, medyo nagda-darken siya. Yung naman yun, nagda-dark, yung niya, yung skin. Pero yung sa loob naman, okay lang naman siya. Pero gusto kong siguro guys, meron kayong alam kung paano siya i-stock. Alam mo yun. So, yun yung ginagawa ko. So, yun. So, yun lang naman siya. Yun yung mga snacks na ipine-prepare ko. Gusto ko lang talaga na may snacks na kakain sila. Bahay talaga, yun yung ginagawa ko. Kasi ngayon sobrang busy ko na. Alam mo yun, mga gawain sa bahay. Alam mo, yun yung mga business natin.
So today, marami akong gagawin din. Sana ay naiintindihan nyo kung hindi ko nasasagot lahat yung mga questions, yung mga ano ninyo, mga comment, mga messages, ganon. Pero yun, sana ay may nakuha din kayong ideas dun sa mga sinabi ko. And yun, kasi marami din akong gagawin. Tapos, marami akong gustong gawin na video. Kasi marami akong gustong sagutin ng mga tanong. Pero wala pa akong time kasi today na kasi marami pa akong gagawin talaga. Kasi alam niyo naman, hindi ako nakakapag-focus kapag alam mo yun, maraming gawain. So, ayun. So, I hope you guys enjoy and please follow me pala sa Facebook ko. Tawag dito, Our Family Budget at saka sa aking Instagram, Our Family Budget. So, ayun. So, thank you pala sa mga nagme-message sa akin sa aking messenger, sa aking Instagram. Thank you so much. At yun, ano pa ba yun? Nag-update lang ako kung ano yung mga kasi gusto kong ipakita talaga kung ano yung mga binili ko nun sa Unitap at saka yung mga snacks na pinaprepare ko para sa family ko. So, yan. Hope you guys enjoy and please don't forget to subscribe. Please, huwag kang makalimut na mag-subscribe kung bago ka pa lang dito sa channel ko. And see you in the next video, guys. Bye-bye!